Alright guys, we are here at Lotus Mall in Muscovite with Shanta. We're getting ready for our Dwanta Concert. Hi! So we're in the holding room. Naghihintay po kami na mag 3 PM para mag-start na ang Dwanta Concert. Tingnan nyo yung kasama namin dito. I would like to say hi kay Kirby, wife niya. Maraming salamat po sa panonood ng video sa amin ni Dwayne. Salamat Kirby! Kirby, right? Alright Shanta, you all ready for this? Here we go ladies and gents. Eh, may bumibili lang merch dito. Hello po. Ladies and gents, ito si Steven. Meron siyang binigay sa amin. Hala! Oh, dito. Hi, Shanta. Now I met you in person. Oh my God. Yeah, I met you in person. And also we have Dwayne. Hello po. Ayan, is it working? Pabebe. Ay, pabebe. Anyway, what can you say sa mga tao supporters ninyo ngayon sa Lotus Mall? Maraming salamat po. Pumunta kayo sa family home evening natin. Maraming salamat po sa pagiging DwantAFAM. Maraming salamat sa pagpunta niyo dito. At sa lahat ng bumili ng Dwanta merch, salamat din! Yes! And Dwanta merchandise sa side. Pwede po ni mamaya. And of course, thank you once again for entertaining us. And let's give a warm round of applause. Have a great night. Ngayon po, meron po kami mga hinahandang kanta para sa inyong lahat dahil Valentines Day ngayon. Pangkilig ang mga kantahin natin para sa inyo. Sinong gusto niyo muna? Ako or si Shanta ang kakanta? Shanta! Ayan, ikaw na Shanta! Yung kantang to, para to sa mga anak nyo. Actually, this song, siya, para sa pabebe in you. Kasi, Disney to. Sana ma-enjoy niyo po. Ayan, palagpagan natin si Shanta, ladies and gentlemen! It's hard to believe that I couldn't see that you were always there beside me. But I was alone with no one to hold. But you were always there beside me. It feels like no other. I want you to know I never had someone as good to me to do the way you do. I never had someone as good for me.
we're very grateful sa inyo. Kahit konti lang yung nakapunta, we're very grateful sa inyong lahat. Uy, madami na yan, more than one. Let's take pictures, let's talk, ganun, okay? Mag-bonding muna tayo before we all go home tonight. Ready po tayo. Tayo. Thank you. Dito ka, para makita sila. 1, 2, 3, go! Because happiness is happiness! Yay! Thank you! Alam, picture na tayo. Thank you! Anong pangalan? Angela. Angela. Hi, Ate Kate. Hi, Jamie. Hi, Ate Shulay. May pumunta. Hello, what's Ano up? namin, web developer namin. What's up? Hi. Yay! Maraming salamat. Pumunta dito sa ating Dwanta Concert si Ephraim! Yeah! Nakilala kami sa mission. Yes, nabinyagan siya noon. At nag-mission ka saan? Sa Colombia. Colombia. Yan. Yes, Anong language dun? Espanyol. Espanyol. Marunong ka mag-Espanyol. Sí, yo hablo español. Wow! Astig pa din. Sikat na ako, nasa YouTube na ako. Binabati ko yung lahat na nagpapabate. Binabati ko kayo. Maraming salamat po sa lahat ng nakapunta sa Dwanta Concert namin. It was a success. Salamat po talaga. Yung ano ko, yung buhok ko, pawis na talaga. Thank you so much, guys. It was awesome. We have to do this again sometime soon, di ba? Akala ko Sa Manila ba vlog ko naman. to? Ha? Ba't ikaw nag-close? Maraming salamat po sa panood ng video ko. Nagbabay ka na. Yes. Bye, guys. Po yung sponsors namin. Yan. Hindi siya. Sponsor si Dwaine. Ayan. Maraming salamat po sa mga sponsors. Sumo Takoyaki. Bili na po kayo. Para mapili natin yung shopping. You're beautiful.